Ito ay pinost ng balita sa kanilang uh, Facebook uh, Facebook page. Ah. Basahin natin. Tinawag ni dating senador Antonio Trillanes IV si Vice President Sara Duterte na crazy woman. Wawang kapal ng mukha mo. Ha? Ah, ang kapal mo. Trillanes ikaw pa nagsasabing crazy woman. Hello, Sige nga, sino ba mukhang ulol dito? Si Sarah o si Trillanes? Kayo na po magsabi, lagay nyo dyan sa comment section. Kayong mga manunood ng replay, lagay nyo dito. Sino ba mas mukhang crazy? O sino ba ang crazy? Si Sarah? Si BP Sarah ito o si Trillanes? Sino ba ulol dito sa dalawang ito? Ang kapal na mukha mo, Trillanes, para magsalita pa ng ganyan? Oh. At dapat nang umanong patalsikin sa pwesto matapos nitong sabihin siya ay designated survivor. At hindi dadalo sa State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sip sip! Binuo nyo pa talaga pangalan na hindi eh, nila nga ilagay dyan na lang na ano, bonget. Alam na natin kung sino yung si bonget. Di ba? hindi nito ito oh. Pinai-impeach? Ingil sa pahayag ni Vice President Sara Duterte na siya ay designated survivor at hindi dadalo sa SONA, it is time to impeach this crazy woman. May hashtag pa? Anong ibig sabihin itong hashtag? Hashtag na ito. Ipinakakalat nila yan. Impeach Sara. Kaya may pa-hashtag-hashtag. Hashtag. Gusto nilang ito maging number one hashtag siguro sa Facebook, sa TikTok, o kung saan pa man. Ano? Impeach Sara. Gago! <laughs> Kaliwat kanang kayong gago. Ba't siya ipa-impeach nyo? Ang ganda ng ginagawa. Yung presidente natin, anong ginagawa? Wala kang sinasabi? Ang kapal na mo. Mga banateros, banateras, nari, naiintindihan nyo ba yung ginagawa nitong lukulukong to si Trillanes? Karamihan nga ng DDS ang gusto ma-impeach si Marcos. Eto naman, si Sarah naman ang ini-impeach. Gustong pa-impeach. Ano bang nakain ito si Mr. Demanda? Ikaw ba talaga ay nilikha ng Diyos para maging asong ulol na tagatahol ng mga Marcos at ikaw ay talaga maging hudas ng Duterte? Ikaw ba, 'yan na lang ba talaga papel mo sa buhay? Nag na maging kontrabida ng mga Duterte? Ako'y nagtatanong lang. Ikaw ba eh, 'yan ang kasayahan mo sa buhay? Yung parang demonyo ng Duterte? Yung maging kontrabida ng Duterte? Tiningma, wala 'tong ginawa. Hindi 'di ba? hindi demanda si si PRRD, si Sarah. Pati SMNI, na Angkor. oh, si MJ Mondiar, si Admar, si Attorney Roque, si Banat Bay. Na ito naman binabanatan si Sarah, impit Sarah. May pambihira. Ang masakit nito, ginagawang hero to ng dilawan. Panay pa-interview dito ng mga dilawang tae ganyan na po kababaw na talagang wala ng kasensens dilaw. It's about time na ilibing na natin, hindi para hindi sakta na, it means ilibing na natin ang kanilang political career. Wala na talagang saysay ang dilaw. I mean, tingnan lineup ng dilaw. Trillanes, Delima, Lenny, Kiko, ay sus. Anong naiaambag niyan sa bansang Pilipinas? Puro pang mga ito. O sabi ni Adilon, naglabasan na uli ang mga talunan, di ba? Yung paek-ek kanina ni Kiko. Biglang lumabas. Ano, magdidemanda ka, Kiko? Balita ko, may dinimanda kang vlogger eh. Magdidemanda na naman kayo? naglalabasan na itong mga dilawang tae. Hindi pasensya na po bakit tawag kasi ano na, inidoro sila, di ba? Ano ba yung tawag sa kanila? Ocho idodoro? Diretso inidoro? di ba? Talo lahat. Tapos ito na naman, mag election na naman, kumakahul ka na naman, Trillanes. Si Kiko, pinaiiral yung kabado yan. Si Delima, kasi sip-sip kay Marcos. Wala na ba talagang gagawing matino itong dilaw? Ilang taon na kayong nakaupo? Ilang akino na nakaupo? Wala namang nagawang mabuti sa bansa. Kasi ito na naman kayo, bambakino, tatakbo na naman daw. Maiingay na naman tong dilaw. Wala na. Alam mo, minsan, mas magandang tanggapin yung masakit kesa maniwala ka doon sa isang bagay na malayo sa katotohanan. O halimbawa, yung ex, mabalik na naman tayo sa mga ex. Pag ayaw sa inyo, ayaw na sa inyo, huwag ka nang habol ng habol. Ganito rin sa mga politiko. Pag ayaw na sa inyo ng taong bayaw, huwag na kayong habol ng habol. Kasi kang habol kayo ng habol, gagawa kayo ng mga mga pa-effect na ek, parang pang sirkus Parang pang-clown. So, akala nyo wala kayo na, na apektohan nagugulo nyo lang ang bansang Pilipinas. Yan ang totoo niyan. Oh, mag-election na naman, lulutang na naman kayo. Eh hindi nyo tanggap eh. Naayaw na sa inyo ng Pilipino. O ay eh, pag ayaw sa inyo, ah, di ano? Magsisirkus na naman to si Trillanes. Ang daming naabala. Lisel Mabi, maraming salamat po. Thank you, thank you. Kahit barangay tanod, walang boboto kay Trilliling. Correct, Lisel Mabi. Thank you po. Totoo yan. Hindi mananalo to sa kaluokan. Kaya nag ito, gusto maging mayor eh. Ano to? Fame whore? Gusto lagi nasa balita. Nabi dito, ha, parang mga zombie na buhay na naman sila. Oo, oh, di ba? Di ba ang tae, pag plinash mo, doon na yun. Ba't Pag kinalkal mo pa yun sa puso negro, mabaho na yun. Ay, sorry po sa mga kumakain, ha. Di ba plinash na tong mga ito? Binaon na ito eh. Binaon na ang political career nito. Talo ng ta Bam Aquino, wag ka na namang umepal-epal. Ocho derecho, malabo na kayong manalo. Alam mo, ikaw Trillanes, ikaw ay parang umaasa doon sa ex na ayaw na sa'yo. Umaasa pa to. Umaasa pa na maging relevant siya. Umaasa pa na mananalo. Umaasa na gusto siya ng Pilipino. Ayaw na sa iyo ng pilipino Maniwala ka. Ha? Ako ang kauna-unahang tatawa pag natalo ka dyan sa pagiging mayor sa kaluukan.